back here in Wake Up Ilocos at natapos na naman ang ating oras. Yes, at sana po ay may natutunan kayong mga panibagong kaalaman. And of course, don't worry kasi magbabalik naman po kami next week. Yeah, at bago po tuloy magpaalam ang aming show, nais po namin pasalamatan ng mga tao na tumusunod na. Opo, maraming salamat po syempre. Nandito po tayo ulit ngayon sa Terrazzo de Niño Resort. Of course, kay Mr. Alfredo Catoriano and his staff. Dito yan sa Agay, Bantay, Ilocos Sur. Yan, bagong resort, tama? Actually, most talk of the town na to. Talk of the town. Maraming nagte-text sa akin during our last episode noon. Last episode noon. Ayun, dami nagte-text sa akin kung saan ba yung resort na to. Yes. Once again, dito po yan sa Agay, Bantay, Ilocos Sur, Terrazzo de Niño Resort. Thank you po sa Catoriano family. And of course, to Kenneth Rabago sa ating live act at sa kanyang model na si Maricel and Joey Antonio, our chess player sa ating segment na Game Time. That's our new segment. Ayun. That's the Game Time. Abangan natin yan. Tsaka kay Chad Soria or Richard Soria, Noli Alicias of Kabalenga, Ganzigan, Ilocos Sur, Sweet and Spicy. Of course, nais po namin pasalamatan ng mga avid viewers natin sa UNT, yung mga nasa CCPA, nasa personnel, sina Jola. Yan, lagi yan nanonood. Of course, sa Primos Tom Shop, sina Joms, Eric, Men, Jesse, Marco, yung mga yon. Saka lahat ng gamers ng Dota, sina Kwan, yung mga kalaro ko, sina Jeremy. Of course, pampabata yan eh. Sina Jeremy, sina JJ, tapos sino pa yung mga kasama natin sa course, sina Russell, yung pala. Tsaka si Russell din dun sa Kwan, dun sa San Juan and Friends. Tsaka lahat po ng viewers natin. Yun lang. And of course, Victoria and JJ. At syempre, yung greet din natin lahat po na nanonood na nag-aaral sa Ilocos National High School, University of Northern Philippines, St. Paul, Divine Calvisigan. Oo, diba? And I would like to greet, of course, my mom and my dad. Lagi nyo nanonood. Sa lola na si mama ko yung mga twins. Yes, si Marcus at si Miguel. At saka si Patrick na si China. Oo, nakakarating lang din China. Oo, ikaw naman. Joke. Hindi, oo, kasi wala siya. Anyway, saka gusto ko i-greet ang Javier family sa Mall and Ginencarna Shop sa Luzon. That's Patrick. Yun na. Okay. Yun, ikaw wala na ba? O yun, sige. At dyan po lang tatapos ang ating show for today. Tumutok ulit next week dito sa Nag-iisa. At hanggang ngayon ay wala pa rin makakapantay ng entertainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! You got me watching now, got my attention now, got everybody in the club. Naimbang na oras, Ilocania! Isang